Welcome to our channel mga ka mga kababayan, mga kaibigan sa YouTube uh, Nandito na naman tayo, Usapang Tresor uh, Bago tayo mag uumpisa nais ko pong pasasalamatan ang lahat ng aking taga-panood sa pagkasusubaybay sa aking uh, video Marami pong salamat sa inyo sa inyong panunod uh, Usapang Tresor na naman po tungkol sa nakatagong kayamanan ni General Tomoyuki Yamashita uh, Nais ko pong uh, matuklasan ng mga Pilipino ito Upang uh, makuha ito at makaahon kayo sa hirap ng buhay So atin pong pag-uusapan dito kung paano ma-recover at paano ma-kuha yung mga treasure na yan Dahil ang dami-daming naghahanap niyan, pati po rinir, naghahanap na rin So, bago pa man nila makukuha yan ay uh, dapat tayo mga Pilipino muna ang makakuha dyan bago sila. So, usapang tissue. Pag-uusapan natin dito ay ang mga ginawang bato ng mga hapon. So, man-made rocks ang pinag-uusapan natin dito. Uh, ang man-made rocks ay pinag-iisipan talaga ng mga hapon na gawin para gawing taguan ng treasure. Uh, lingid sa ating kaalaman, ang akala natin ay ginagawang sign lang ng mga hapon ng mga bato. Hindi po, ang mga bato po ay talagang sadya nilang ginawa, ginaya dahil mahirap po itong matuklasan ng treasure sa bato. Uh, napakahirap hanapin ang treasure pag nakalagay sa bato Kung ang treasure po ay nakalagay sa bato eh, Ang mga tao ay hindi naghihinala na may treasure sa bato So napakasikrito po ang pagkalagay ng treasure Kasi bato eh Ang lahat naman ng treasure hunter ang hinahanap kahon, bato Uh, ang hin pinaglalagyan ng treasure ng mga hapon. So, pag-usapan natin ang ginawa ng hapon na mga bato na kung saan ay ginawang pagtaguan ng treasure. So, ano ang itinago ng mga kayamanan sa bato at ano ang mga sign na common na nilalagay nila sa bato. So ang bato, lagi nilang nilalagyan ng sign na karamihan ay triangle. So hindi po nawawala. Common po ang triangle sa treasure, treasure site kasi ang ibig pong sabihin ng triangle ay kayamanan. Nakatagong kayamanan. Yan po ang ibig sabihin ng triangle. So pag nakakita kayo ng triangle, ang ibig sabihin yan, uh, treasure secret, ibig sabihin, nakatagong kayamanan. Yan po ang ibig sabihin ng triangle. Uh, bukod pa dyan, marami pang ibig sabihin ng triangle na hindi natin pag-usapan dito sapagkat ang pinapag-usapan natin dito, ang pinagtataguan lang ng Japanese. Ah, uh, continue tayo sa manmade rocks mga kababayan. Mga katiets. Uh, yung manmade rocks ay karaniwang binuo ng mga Hapon gamit ang chemicals nila. So ibig sabihin, uh, talagang binuo nila ang mga bato para itago ang mga kayamanan nilang dala. So maraming nagtatanong, hindi pwedeng itago ang gold bar sa bato kasi mainit sa loob ng bato. At maaaring masira yung uh, gold bar sa loob ng bato. Uh, hindi naman gold bar lahat ng itinago ng mga hapon. Uh, kung bato ang ginawa nilang uh, pagtaguan ng treasure, so anong iniisip natin na itatago doon sa ating isipan? Siyempre bato rin ang ilalagay nila doon, precious stone. So, ano ang mga precious stone na pwedeng ilagay sa loob ng bato? So, maraming nagtatanong, hindi siguro pwede yung diamante dyan kasi didikit yung bato sa uh, diamante. Sagutin natin yan. Ang diamante ay batong matigas at hindi basta-basta mabasag ng kahit martilyohin mo pa yan, ay hindi basta-basta mabasag yan. So, mas matibay pa siya sa bakal. So, kung ibalot mo siya sa bato, ay hindi po ito masisira kahit na uh, didikit siya dun sa loob ng bato. So, ibig sabihin, pwede siyang itago talaga sa loob ng bato. So, uh, yan po ang mga treasure na nilalagay nila sa loob ng bato ang mga diamante. So, diamanting matataas ang kuri ng mga mamahalin. Siguro, nasa bato lang pala ang sabihin ng ating mga kababayan, nasa bato lang pala ang mga diamante. Eh, madaling kunin. Hindi, napakahirap kunin. Bakit? Ang dami-daming bato, hindi mo alam kung nasaan dyan yung diamond. Kasi hindi naman porkit nanjan sa bato, alam mo na kagad na yan yung pinaglagyan. So may mga sign sila na mga inilalagay na yan ay positibong naglalaman ng diamante. Isa na dyan yung hugis, yung hugis ng bato. Yan ay isang uh, clue or isang sign na pinaglagyan siya ng diamond sa loob ng bato. So, ano-ano yung mga bato na common na hugis? Uh, nabanggit po yan ng mga ibang video ng mga treasure hunter na iba, yung hugis itlog. Yan po ay common. Uh, ginawa po yan ng mga hapon ay napakarami po yan sa buong Pilipinas. So, kung titingnan ninyo ang mga video ng nagsilabasan, maraming hugis itlog na bato na binibidyo ng ating mga uh, ka hunter na nagbablog sa so, ibig sabihin uh, positive na gumawa talaga ang mga hapon ng mga hugis itlog na bato. Pero hindi lang nag-iisa. Sapagkat ang daladala -dala nilang diamante ay napakadami. Mas madami pa sa ginto yung dala nilang diamante kasi parang mga bubog lang yun. Asin o ano. May mga black, blue white red kasi nalut nila yung lahat ng lahat ng gemstone sa Myanmar, sa Burma, uh, Malaysia, Thailand, Brunei, lahat yung nalut nila yung mga gemstone. E yung mga gemstone na yun, ilang barko kaya yun? So kung ilang barko yun, hindi nila pwedeng pag-isahin lang yun sa isang lagayan. So nag-isip sila na Uh, parang itatanim nila sa buong Pilipinas yun, ha? parang nagtanim sila ng palay. O pag sinabing palay, yung isang box niyan, tad-tad ng uh, tanim. Sabi-sabihin, so, kung isang bundok yan, ikinalat niya sa bundok yung mga diamond sa iba't ibang uh, party ng uh, lugar. Sabi-sabihin, so, madaming diamanti na ikinalat ang mga hapon sa kabundukan so uh, iniisip ng ating mga kababayan treasure hunter eh puro ginto ginto, yellow ginto kasi madaling ibenta ang ginto eh kaya yun ang talagang target ng ating mga kababayan pero ang diamond madali rin namang ibenta black market lang so usapang diamond usapang man-made rocks continue Uh, itinuturo natin kung paano i-recover ang mga diamond na yan yung hugis itlog at saka mga kwadradong bato na may tuldok na flat at saka yung may mga karakter na mga barko na mga batong barko na may mga butas sa gitna ay naglalaman ng mga diamante Marami pa pong mga bato na may mga sign na pinaglalagyan ng diamante ng mga hapon. Ang, at ang karaniwan niyan ay binubutasan nila yung gitna ng bato. Yun po ang kanilang marker na may karga yung bato. Uh, isa lang po ang butas sa gitna. So kung may makita kayong bato na parang barko sa ilog tapos may isang butas sa gitna na malalim hindi po ginto ang nilalagay nila dyan ang hanapin ninyo po ay diamante so sige kayo nang hanap ng ginto yung iba dyan makakalbo na lang sa kakahanap ng ginto wala pa kayo mahanap ng ginto dahil hindi lahat ng treasure ni General Tomoyuki ay ginto mas marami po ang diamante, mga bato. Platinums, marami rin. Mga titaniums, marami din. Marami po sila talagang dala na nalut. Kaya ito po yung ating uh, isisiwalat upang malaman ng ating mga ka-treasure hunter na diamante palang karamihan sa bundok. Kaya hindi hindi lahat ng mga treasure sign nating makikita kagaya ng mga ahas ang ahas ay diamond ang ulo. So, karamihang inilagay ng mga Japanese ay diamante pag ahas. Gagamba, spider, yung nakatatak na gagamba sa bato. Yan po ay mga diamante, hindi po ginto. So, paano nila inilagay dyan sa kabundukan ang mga diamante? Noong una, may mga witness akong nakikilala, mga native na nakatira sa bundok na inabutan nila at silang gumawa ng mga bato, binilog-bilog nila yung bato na maitim Maitim siya. Tapos yung binilog nila, nilalagay doon yung mga asin, yung mga diamante sa loob, sa gitna ng bato. At uh, nilalagay nila sa nakatriangle na forma ng pagkalagay na parang mga pusting drum na bato. Sa gitna niya, na dyan nila inilalagay ang mga binilog-bilog na bato at hindi ibinaon ng malalim hanggang baywang lang at nakikita pa yung pinaglagyan na triangle na parang mga pusti sa kabundukan. So, pag nakita kayo ng ganyan na mga nakatriangle na pabilog na parang mga pusti, sa gitna niya ay may mga bilog-bilog na bato na pinaglalagyan ng diamante. Uh, ah, yan po ay experience ko na, kaya nalaman ko yan. Nais ko lang iparating sa inyo upang matuklasan ninyo. Marami po ang mga ganyan sa kabundukan. Diyan sa mga kabundukan ng Mindanao, dyan po ay maraming diamante na inilagay si General Tomoyuki Yamashita. So yun po ang aking uh, may babahagi at sana ay nagustuhan ninyo ang aking uh, video. Uh, huwag ninyong kalimutang mag-subscribe uh, para mapanood nyo pang aking susunod na gagawin. Uh, thank you very much po sa panonood.